yan yung sasagip sa atin. Alright, so positive day, believers. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Suba. Alright, so ngayon pag-usapan natin ang tinatawag na money machine. Right? So meron tayong mga tinatawag kasi na, paano ba? Yan, na money machine, di ba? So narinig natin yan. So ako, first time ko itong ma-encounter yung word na yan from the book of Boss Sanchez. Then kagabi narinig ko siya sa isang group. So mamaya papaliwanag natin ano ba yung money machine at posible ba talaga na magkaroon tayo ng money machine, right? Okay, so alam niyo itong napakahalaga na meron tayong money machine kasi yan yung sasagip sa atin, number one, in times of crisis. So kagaya ngayon, di ba? Running 7 months na tayo if I'm not mistaken. 7 months na hindi normal lang yung takbo ng buhay natin, hindi normal ang takbo ng negosyo natin, hindi normal yung, yung pasahod sa atin. I mean, kasi may mga nabawasan ng oras ng work, nagbawas ng sweldo, iba walang sweldo, something like that. So, sa panahon ng crisis, kailangan natin. And sa panahon ng emergency, kailangan din natin. And sa panahon na you don't want to work, parang you just want to travel, you just want to do things na gusto mong gawin sa buhay mo, ay napakahalaga na meron tayong money machine. And, eto isang napakahalaga na paggagamitan natin ng money machine natin sa ating retirement. Napakahalaga na pagka-retired ka na, alam mo yung you retire early, like 50, light na lang ang buhay mo, or 60, you're still working, you still have your business, pero meron kang parang income na steady na machine lang. Okay? So, yan ang ating pag-aaralan. Paano nga ba yan? Okay? And there are two types, there are two types of machine, money machine na tinatawag natin. One, manual, and second, automatic. Okay naman yung machine na manual, kaya lang you still have to work, put some effort. Pero yung, anong tawag dito? Yung automatic money machine, ito yung masarap, ito yung maganda. Automatic, nagising mo, meron kang pera, may dollar ka, and all that. So, paano nga ba yan nangyayari? Okay? Alright, so share ko lang habang nagko-coffee tayo, mga delivers. By the way, salamat sa Rockstar bracelet. Salamat. By the way, sa lahat ng gusto magpa-quote sa atin and business consultation, message lang po kayo. Yeah, okay, so just give me a message. And sa lahat ng gustong magkaroon ng, if you want to invest sa your money, sa mga OFW na gusto nyo kumita rin ng yung pera, na nandyan lang sa bank lang and guaranteed ang income na gusto nyo, another money machine, sinasabi ko na sa inyo, di ba? Pero hindi kasi ito yung topic natin. Pero ibabanggitin ko na. So, another form of money machine, yung paglagay mo ng pera mo, so, automatic magbibigay sa'yo ng pwedeng quarterly, annually. So, we'll be giving you guaranteed interest for that. Kasi meron tayong ka-partner na business. And I myself I'm working on that business. So, i-announce ko na lang. Pero you can start your investment. Mag-PM ka lang. Okay? So, dito na. Sa lahat ng mga gustong mag-invest, direct na po kayo sa number ko, ay sa aking personal FB page. Yan, sa Facebook, papalagay natin sa assistant ko. Yan, dyan na. Kasi pag dyan kayo nag-message, ako na po yan. Walang iba. Okay, so, yan, money machine. So, punta tayo sa automatic money machine na sasagip sa atin. Number one, alam nyo ito, I'll be talking based from a personal experience. Okay, so maraming tao, marami silang money machine. Madami, sobra. Yung may mga businesses, big businesses, and all that. Pero, from the point of view or from the perspective ng isang ordinaryong tao, paano ba tayo magkakaroon? Number one, ito, narinig nyo lagi sa akin to, pero gusto ko ngayon i-dissect natin siya na unti-unti, okay? IMG, International Marketing Group.
Okay? So, as you know, I've been a member of International Marketing Group for how many years? More than a year. O, magto 2 years. Magto 2 years na. Pero alam nyo, pag tininan mo, yung mga kasama ko kasi doon matagal na. Pero ako as 2 years baby pa lang. Pero IMG already given me more than enough. More than what I was expecting na money. So, naging money machine ko siya, lalo ngayong panahon ng pandemic. So, I always check, like, last week lang, September 15, kasi ngayon 22. Parang gano'n, weekly kasi yung nakikita mo sa portal mo. So, ito yung pera na pinapadala niya. So, iba-iba, pero on average, like, you can survive. Kahit 3 pamilya kaya mag-survive. Dok, 3 pamilya, samantala isa mo lang, no? Ganun talaga eh. So, pero, kaya natin siyang gawin. So, ano pa, Doc, lagi mo nang binabanggit si IMG. Ano ba talaga meron sa IMG? Alam mo, IMG, una, paano ka magkakaroon ng money machine dito? Okay, una, you have to be educated. Ayoko nung agad, join ako, Doc, join ako. Wag muna, you have to be educated, okay? So, kailangan marinig mo muna ano yung mga dinidiscuss, anong gagawin, and all that, okay? So, pakinggan muna natin. So, you have to listen, you have to educate yourself first. Okay? So, be educated. Then, after that, pag naintindihan mo na, that's the time for you to join. Okay? And when you join, pag nag-join ka, eto na, magkakaroon ka na ng formula. Itong formula na to, i-discuss ko pa lang mamaya. Nauna na kayo, no? I-discuss ko lang sa team ko. Kasi I have my group, I have my team na inaayos para sa, inaalagaan para sa IMG Livers, IMG Bataan, IMG Rockstar. Marami, no? Ay, yung mga team ni Doc, nagmi-meeting kami 3 times a week. So, if you want to see me, ganun lang. So, yung ibang Livers nga, yung iba nag-join para gusto kong makausap lang si Doc, ng free. Pwede, free po yun. Okay, so you can join my group. So, yun po. So, tapos ang gagawin mo lang, for example, na-educate ka, there will be series of training, tapos you join, you secure yourself, magkaroon ka ng insurance, investment. So, yun na. So, na-educate ka na rin how to have emergency funds, how to do investment. Kasi marami pong kinocover ng IMG. So, investment, health insurance, life insurance, and all that. Then, mag-target ka lang ng meron ka lang target na gagawin. So, kung paano yan, ituturo ko na lang po sa inyo sa special session natin. So, malaga, maintindihan mo that IMG is a money machine. IMG is a money machine. Automatic money machine. Hindi po siya manual. May konti lang effort, pero kahit 1 hour a day lang, it will give you money. Okay? Second, na money machine na pwede mong gawin is, you have to build system-based business. System-based business. Dapat merong system ang i-build mong business. So, like for me, like this pandemic, meron ako isang negosyo na na-establish ko na rin last year pa that gave me income during pandemic. That's my Doc Gigi's clothing trading. So, I really work on that, lalo nung unang ginagawa namin siya, system, strategy, partnership with my sister and all that. So, you can also do that. Okay? You can also do. Basta ang gawin mo lang para maging money machine yan sa'yo, ang negosyo na yan. Ibig sabihin, hindi ikaw nagmamanage, hindi ikaw nagpo-post ng picture, hindi ikaw gumagawa, hindi na ikaw naipag-usap sa kliyente, wala ka nang gagawin. Mag-build ka lang ng system. Yun lang gagawin mo. For example, OFW ka, you want to have a money machine na minamanage ng iba. So, na may trusted ka talaga, just build a system. Okay? Kung hindi mo kaya mag-build ng system, you can ask someone who will build your system. So, pwede mo akong gawing mentor or kahit sino pwede mag-guide sa'yo, someone, your friend, or anyone na pwede kang tulungan. So, dapat meron lang siyang system. Para siyang you should have one business that's running or that's not dependent on you. Yung kaya niya mag-survive kahit wala ka. That's money machine. Kasi, kung ikaw din nagpapatakbo niyan, it's not a machine. Pwede siyang machine, pero manual. Ayaw nga natin yun eh. Okay? So, para nun, matutuloy mo pa rin yung work mo dyan sa ibang bansa o dito sa Pilipinas. If you love what you're doing, that's your passion. So, mag-create ka lang ng, don't forget, okay? System-based business. Para alam kung itong gagawin, second step. Di ba yan nga sabi ni Sir James Pantone?
Sabi niya, kailangan natin ng system sa negosyo. At yung system, sa business, hindi kayo na kailangan komplikado. Siya nga daw gumawa, bullet lang eh. So, halimbawa, kasi meron siyang dried mango business si Sir James. Cebu po siya. So, lagay niya lang. So, bago pumasok, maglagay nito. Bago pumasok, gawin to. 1, 2, 3. Ganun lang kasimple. That's system. Okay? So, ikaw din. So, sa system, sa umaga, so, ito yung gagawin natin. Tapos, reporting. Sa gabi, mag-text ka sa akin. Tatlong items lang te-text mo. Sales, inventory, and all that. So, sample. Ganun mga sample. So, you have to create a system. Para nung kahit wala ka, nagre-run ng business. Okay? So, yan yung mga tinuturo natin. Like, this Saturday pala, meron kaming bootcamp ni Sir James. So, if you want to join, pwede po kayo mag-join. Ito po ang ating poster. Okay? Alright, so, ano pa? Okay, third, money machine na pwede natin gawin. Okay. Last money machine. Alam mo yung, you convert social media into money machine. Alam mo yung social media, kinakain na nga tayo ng sistema. Sabi nga, di ba? Kinain ka na ng sistema, no? Di ba? TikTok, FB, lahat. So, kinakain na tayo ng sistema. So, bakit hindi natin i-convert ang social media para maging money machine natin siya? So, Doc, ano ba gagawin? Napakaraming paraan. Yung Facebook mo, pwede mo siyang money machine, di ba? Alam mo, meron akong isang kinotes. Gusto magkaroon talaga ng business pero busy siya. Ang gagawin niya lang, nag-create siya ng isang page. Yung isang page na yon, nilagay niya lahat ng products ng mga kaibigan niya and all that. So, actually, 3 silang parang nakausap ko dito eh. So, yung isa, plan, yung isa naman, ongoing na. Then, pag may bumili, hindi siya magpapadala yung kaibigan niya. Halimbawa, po ako, naglagay ako doon. Eto, tumbler, Rockstar tumbler. Okay? So, pag may nag-order, ako mag-aasikaso, pero meron siyang commission kasi galing sa Facebook niya. Di ba? It can be a money machine for you. Nag-create ka lang naman ng Facebook, tapos humingi ka ng pictures ng products nila. Siyempre, gaganda nila. Tapos post. Pag may nag-inquire, bas once na may mag-message, sila na yung mag-close ng deal. Bigyan mo na sa kanila and all that. Diba? Money machine. Convert your social media to money machine. Sample lang yan, Facebook lang. Paano pa kung nag-YouTube ka? Diba? Total, marami na rin lang tayong mga kinukolek. Ayan, halaman. I-vlog mo na yan. Diba? Mga lugar na pinupuntahan, mga taong kinakausap, mga ginagawa sa bahay, health, routine and all that. Lahat kung ano ginagawa mo, lagay mo na sa YouTube. Then YouTube will be paying you. Affiliate marketing, ang dami, di ba? E-commerce. So, mga ganon. Ang pinakasimple, yun nga, yung Facebook, you can create your mini, parang maliit na dropshipping. Something like that. Okay? So, yan yung So, marami pa paraan para tayo magkaroon ng money machine. Okay? Napakalaga na meron tayong money machine. Alam mo yung magbibigay siya sa'yo ng peace of mind. Siyempre, si Lord nagbibigay sa atin ng peace of mind. Pero, iba din yung merong or meron kang mga negosyo or may backup ka na sige, whatever happens, meron tayo. So, parang, ako ito, ulitin ko, sinabi ko na kanina sa start. Lalo kasi ngayon, pa-retire tayo, mga OFW, kailangan meron tayong money machine. Okay? Sa lahat ng magpako sa atin, message lang po kayo sa akin, okay? Can be your coach, I can be your consultant, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago, tumulad ating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go.